Welcome back to my channel. For today's video, magte-test po tayo ng dalawang Pro 15 1000. At ite-test po natin siya sa AB757 na Sakura. Yung dalawang Pro 15 1000 po ay papadala po natin siya sa customer po sa Bicol, Sagwa, Camarines Sur po yan, kay Sir Francis Budolio. Shoutout nga pala kay Sir Francis Budolio. Maraming salamat sir sa inyong tiwala at sa paulit-ulit na pag-order. Maraming salamat po ulit. At tara guys, samahan niyo po ako. Magte-test na po tayo. Te-testing po natin para maipadala na po natin siya sa Daily Overland papuntang Bicol po. Ayan guys, at kung bago pa lang po kayo sa channel ko, huwag po natin kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko. Tara guys, samahan niyo po ako at mag-testing na po tayo. Pro 15 1000. Ayan. Siya. Ay! Ayan. Medyo madilim. Pro 15 1000. Ayan. Testingin natin. Ayan guys. Ite-testing po natin siya sa Sakura AB757. Ayan. 1650 watts times 2 sa 8 ohms. So guys, ite-testing na natin ang Pro 15 1000 PA 1000 watts. Remix 2K17 Process. There's a best way to dance. On the mix. This is Anilo Big. Tapos na po nating balutin at nalagyan na rin po natin ng address kung saan natin papadala. Yan po, papadala natin siya sa Tagungtong, Camarines Sur, kay Sir Francis Budolio po yan. Shout out nga pala kay Sir Francis Budolio. Maraming salamat po sa paulit-ulit na pag-order nyo.